Okay. Kilala na natin yung guest natin. Oo, eto, mga kadoks ha. All the way from New York. Yes! Street VNG. May-ari ng Jad Graphics. Walang iba kundi si Mr. Jad. Jad. Pagpag. Alright! Kalimutan ka tuloy yung... Hop! Ayan! Alright! Magandang tanghali mga kadoks. Magandang tanghali yo, sir. Ito, dahil kay Chibum. Oh yes, Siya yung naging guest natin dahil kay... isang kalaro. Oo, kasama niya sa... Uy, Tacloban team to. Yes. Ng ping-pong, table tennis. Kung alam nyo mga katok, si Trivia, isang engineer namin dito, si Chibu, magaling yan sa table tennis. Sabi niya. Oo, sabi niya. Tacloban team, magaling siguro. Sabi niya. Sabi niya. Wala kasi iba Wala akong tiwala. Wala naman nagsabi sa akin eh. Siya lang eh. Okay. Kaya siya, sabi niya. Dalawa na sila, ito eh. Gusto ko marinig magaling din si Cebu. Oo, magaling si Ayun, Cebu. dalawa na. Na-briefing. yan. Briefing. Kasi invite niya ako dito. Magaling. Okay. Next deal lang, next deal. Sige, Sir Jad, pakilala ka sa mga katoks natin. Background, konting background. Hello, I'm Jared Dupina from Tacloban City lang. May arif ako ng Jad Graphics. So, nandito ako ngayon sa KBOX. Kasama mo yung... Kasama ko yung mga gwapo nandito. Hindi! Yung mga banda ko dati, yung former vocalist namin at sa lead guitarist namin si Gilbert at si Cassandra at si Ninyo. Yan, mamaya. Mga tugtugin tumulong ko sila. sa akin kasi yung kabanda ko sir na nandun sa dulo ngayon, yung dalawang kabanda ko. Hindi sila nakapasok. Hindi sila nakapasok sa checkpoint. Bali si yung sumalo sa kanila si Chibu at si Cassandra. Pero si Cassandra, former vocalist namin yan sa Jad Graphics. Pero mabuti, okay pa rin kayo, no? Oo, kasi minsan, di ba yung pag former, parang may negative. Oo, di ba? Ganun ba? Wala kasi Cassandra naman maganda yung Pero okay yung terms ng pagka... Okay, kumbaga okay yung breakup. Hindi, may barter siguro. Ganun ba? Yung uso ngayon barter. Sabi ko, kabanda mo, barter ko sa kabanda mo. Okay. Pwede ba? Kala ko breakup, no? It's not you. It's me. me. Pangit. Parang di bagay yun. Ito, nakakaragitigin. Sino? Si Kim? Oo, dahil pinagdaanan niya ni Kim. I-guess kaya natin si Kim minsan. Oo. Wala nang... Yung segment niya, di pa rin matuloy-tuloy. Oo nga. Matatapos na tayo na wala pa rin. Oy nga pala. Basta, anong sabi niya? Sige, Sir Jad, background tayo. Jad Graphics. Kailan ka nagsimula? Kailan mo? nagsimula ko ng pag-imprenta sa 17 years old ako, nagsisimula ako pag-imprenta. Ano? Ilang taon? 17 years old. Akala ko 73. Hindi na pa karinig ko eh. 73 years old ka lang siya. So, ilang taon ka na ngayon? 100? Parang si Brad Pitt. Oo. Benjamin Button. Benjamin Button. 17? Oo po. Tapos, katapos ko ng... But, printing yung ano mo. Kasi nag-aral pa ko ng drafting sa IBSU. okay. IBSU, Western Visayas State University. Katapos ko ng college, 19 years old ako, 19 years old. Tapos, So, EBSO na ba yung panahon mo? Yun? opo, IBSU na yun. Bata pa ako, Kasi sir. si Chibu, L80 pa yun. Ako, Tanda EBSO na na si ha. Chibong. ako rin. Sige, tuloy. IBSU na yun. Tapos, yung tinutukan ko ng yung printing ko is 25 years old ako. Tinutukan ko na masyado yung printing ko. Kasi maraming pinagdaan. Paano tumutok? Ano yung tinutok mo? Anong tinutong mo? Yung ganito. Tapos? Yung tumutok ako. Hindi ako nag-focus na sa iba. Kasi for me, okay. yung focus para sa akin is stands for yung F, follow one course until succeed. Nag-focus ako sa ganun. Kaya 17 years old ako, pumasok ako sa networking. Kaya in-apply MLM. multi-level marketing. Tapos, yung skill ko sa drafting, tapos yung skill ko sa multi-level marketing, pinartner ko. Kaya ganun. Kasi yung tanong mo kanina kung bakit printing, actually yung drafting sir is marami yung
yung subject namin doon. Pero yung nagustuhan ko is printing. Kasi yung, may nakita kasi ako kagad for yung first project ko. Yung first project ko, malaki yung nakita ko na pera. Kaya nag-focus ako. So, swerte ka, yung unang try niya, parang hindi siya na namulubi. So, ibig sabihin, naging successful. So, yung Tinuloy-tuloy. tinuloy. Yes, sir. Yun, okay yun. Swerte yung mga ganun na, so yung iba nagtratry na try and hindi day. Pero okay yan, okay. 17 years old, so sideline ka lang noon. Oo, sideline. Ano ang unang print mo? Yung ano ba yan? Silk screen manual. Ito yung ginaganon, ganun Yes, sir. no? Yes, sir. Tapos yung chinelas, ginaganon. Pwede, squeegee. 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 Si... Bakit tumatawa? Ano ba? Nakakatawa sa squeegee. Wala lang. May sinabi siya, anong focus? Anong focus? Follow one course until succeed. Follow one curse. Anong curse? Course. Course, okay. Curse. Sumpa. Ano makakadinig ka eh? Kasi British eh. Pag naging British, yung course, na yung curse. Curse. Yun. Bloody curse. Di ba yung ano? Focus on, focus. Isa yung block. Oh, Di ba pag sinabi mo black, parang color black. Pero pag sinabi mo block, Oh, iba na iba na yun. Kasi sabi ni Chok, isang black. Ano? Hindi. Bakit eyes? Hindi. Black eyes. Oh, bakit black eyes? Itim ba yun? Black eyes pala yan. Black eyes. Oh, kayo talaga. Inaano nyo. So, maganda. Oh. Ito yung para sa ano, ano ibig sabihin na parang i-focus mo isang kurso. Okay. Then, Isang yung... Isang daan. Oo. Isang daan. Isang way. Yung course pala. Madali na lang. Iyan mo na lang sa love life. Okay. One girl at a time. Stick to one. O yun, stick to parang gano'n, di ba? Yes, O pag hindi nag-workout, saka ka na lumipat. Yes, Hindi sir. yung pagsasabay-sabay mo lahat. Yun! Parang focus one chick until sex. Focus Iba yun, first. iba. Ba't sinabi mo kaagad? Oo. Di ba pwede lang sabi niya tutok? Oh, kaya nga, Tutukan mo lang. Focus one Pag chick gumalaw, until. nawala. Sobol. Focus eh. Oh, pasok ba? Pwede? Natawa ka eh. Oo, okra na naman tayo. Tanungin mo kung Oh. nagaling siya kahapon. Oh, nanood ka ba kahapon? Hindi. Wala. Kasi nandito kami sa... Ay, oo na. Practice sila? Practice kami. Oo. Nandito Umakyat sila dito. Minaantay ba kasi si Jibong daw? Okay. Magpa-practice. Dun sa baba. Sila pala yun. Practice Oo, kami. naalala ko si, ito, tsaka si, yung Si isang Manong lalaki. Gilbert. Oo. Gilbert. Sige, tapos, bali, Ilang years na yung ano? Oo, ilang Jad years na. Graphics. 25 years old ako. Hindi, yung graphics, yung Jad Oo. Graphics, bali ilang taon na siya? Bali mag-start tayo sa 25 years old ako. Kasi yung 17 ako, parang doon Part-time, pa lang ako. part-time. Oh, part-time pa lang yun. Okay. Yung 25, doon pa lang ako nag-focus. So ilang taon ka na ngayon? 28. So, 3 years na. 3 years pa 3 lang. years. Pero nagpiprinting ka na, 17. So, malaki na experience niya. Malaki na experience. More than 10 years. Yung mga customer mo, sila Marami. mga office, mga ganyan. Ano yung pinaka, sabi nga, maraming order na, halimbawa, sa isang taon, ano yung months na September, October. Mga Burr months. Mga Burr months. Mga Yeah. guys ba sa mga Bakit? reunion to? Bakit? Intramurals. Intramurals. Sa mga eskwelahan. Okay. So yung market mo, mostly sa Eskwelahan. schools. Yes, Okay. Hindi, Yan, magaling, sumarap. oh. Paano ngayon yan? Anong nangyari ngayon na Yan. Yung ginawa ko is nag-advertise ako ng mga bagong design. Katulad nito. Yan! Galing pumasok ko. Sige. Pakita mo. Okay lang? Oo. Daw. May meaningful ini, sir. Yung mga meaningful design. Yan, Yes, oo. yes. Like, Yan, wait. Ito, napapanood yung design niya. Actually, in-advertise ko na to sa Facebook. okay. Yan, COVID. COVID. Ang laking bakterya niyan. Ewan ka lang pag di ka mahawaan yan. I'm your discipline. I'm your DC. Di ba parang na-disiplina tayo ng virus? Oo, Parang correct. uwi Parang tayo. yun, oo. Parang Correct. one way, nakakalimutan natin maghugas ng kamay Oo. bago kumain. Oo. Kain lang ng kain. Walang hugas.
Customized design to from Jad Yeah. Graphics. Yun. Ito pa, meron pa sir. So anong printing yan? Silk screen pa rin yan? O Ano? hindi na? Sublimation printing sir. Sublimation. Ano So, yung Anong kaibahan? sublimation? Anong Ano kaibahan? yung sublimation? Digital printing to. Digital. Digital. Digital, mahal. Digital printing, yung digital printing marami po, may dark transfer tayo, may sublimation printing, may light transfer. Ito yung tawag nito sublimation. Ito yung print mo sa parang... Yung heat press, nakikita yung Oo. heat press na. Ayun yung sublimation. Oo. No sir, pwede Oh, pwede mag-dark transfer tayo dun. Ah. Marami kasi So klase yung sublimation, ano yung process niya? yung ink mismo yung tatransfer sa shirt. direkta sa t-shirt. Direkta. So parang may printer ka, didesign ka sa computer, Yes, may sir. printer. Ito yung printer, magpiprint ng t-shirt. Anong design sa Yes, t-shirt? yes, Di ba mahal yun? Printin mo nga yun. Mag-print ng Ha? T-shirt. t-shirt. Okay. Ano na naman? Kasi yung sabi mo yung machine, mag-print ng t-shirt. Ano yung mismong t-shirt? Hindi, yung design sa Yung t-shirt. design. Oh, Okay, talaga, okay, oh. okay. Tapos, di ba mahal yun? Wala na. Di ba mahal yun? yung Sige, printer? print mo nga ako ng t-shirt. Sige. Maya. T-shirt lang ha. T-shirt lang, Walang ha? design. Print mo ng t-shirt. Yung mga supply mo, yung mga t-shirt, dito From lang. Manila. Okay. Tapos, ano? Ito, meron pa. Sige, isang sige. design. Kasi yan sa'yo. Oo. Kasi Oo. Para tayong si Winnie the Pooh niyan. Oo. Para lang Gusto mo mag-model? Suman. Lalabas Mga na. customizer, do it for me. Yung virus, do it for me. Bawal din, di ba? Mga bawal. At mag-pray lang tayo. Yan, pwede. Oh. Ayos, ayos. May mensahe. So may aral. May Oo, aral may mensahe. T-shirt. At ito, Oo, yun. PUM, person under ni Mahal. at meron pang isa, Ah. person under name, Mrs. Pwede. Pwede. Kaya oh. nga nagtataka kami ba't di pwede yung angkas yung misis mo? Under na nga siya sa... Correct. Under pa sa motor. Habal-habal sa umaga, habal sa gabi. Ba't hindi tinutugutan yan? Oo, ba't di tinutukoy? Habal-habal sa umaga, habal na nga lang sa gabi. Kasi grabe. Social distancing pa rin. Oo. Sa kama. Yun yung sabi, may protection ka. Oo, nagmas siya. Yun na yung protection niya yan. Uy, baka may wala. May protection ka ba? Nagmas. Kasi hindi naman hindi siya sexually transmitted disease yung COVID. Oo. Oh, so magmamask ka lang. Kaya Pwede. kasi, siyempre, di ba, si sabi, aya. Oo, napapaaya. Oo, kuya. Nagiging incheck. Oo. Nagiging incheck si Alanis, oo. Ano pang design dyan? Ano soprano? Si Alanis Morissette. Mama, kung nakikita ka. Ngarahan na si Smith. Para hindi ka si Smith. Ay, oo, inutusan lang ito. Yun, ay yung last one. Ayan, oo, pwede. Yan. Pilipinas. Customize lang. Okay, yan. Galing, oh, galing. Last one. Ito yung anong tela to? Di ba ito yung pang Dry ano? fit. Dry fit, oo. Ayun. Hindi dry pwede fit. sa amin yan. Bakit? Fit eh. Hindi kami fit. Oo nga. Dry fat daw. Dry fat dapat yung sa amin. Dry fat Ano mo yung eh. Pwede. sabi si Mom na, di ba, sabi pinakita ko, nagluluto ako ng ano. Manok. Tapos sabi niya, ano din, we grow as Oh, one. we grow as Sabi one. niya, Di na daw tayo mag-grow. Ibig sabihin si Mom, di na tatangkad. Oo. Yung sabi niya, we fat as We one. fat as one. Kasi sa atin dito, si Direct na lang tsaka si Edward yung payat. Oh, tayo nyo lang. Ay, si ano pa rin, si Christoph. Oo, yun ako si Christoph. Sige, antayin nyo lang. Tataba din kayo. Sige, ano pa yan? Ano? Meron pa ba dyan? Meron pa. Stay at home. Yan! Galing. Oo. Tapos, magsusuot ka nito, nasa Nasa downtown labas ka. Oo. Babatukan ka na. T-shirt ka pa ng stay at home, ba't nasa labas ka? Oo.
sabihin niya, nag-advertise na ako. Pwede. Nag-advertise. Ito pag sinuot mo sa bahay lang. As much as possible. As much as possible. Hindi nga. As much as possible talaga mga katoks. Huwag kayong lalabas. Kung wala kayong gagawin. Kung wala kayong gagawin. Kung may importante naman, oo, sige, go. Huwag niyong ilabas. Ano lang? Withdraw or Sa loob lang. deposit? Withdrawal or deposit? Sabi ni Kuya Sean, Ano? both daw. Vote daw. Oo. Ano na, yung ano ba, pamilya ba kayo ng negosyante? Hindi. Yung airpot mo? Hindi. Hindi. Kasi actually, nagsimula pa ako ng walang pera. Talaga. Okay. Yung family ko kasi walang pera. Yung parents ko, yung pinairal ko sa business ko is may skill. May skill ba? May talent, yung idea ko sa network. Tsaka determination, pare. Yes. Yung Hard work. pinag-combine ko sila. Tapos, dun nagsimula. Nagkaroon ako ng mga machines. Yung first project ko. Diba? 3 years. Kasi yung printing mahal yan. Success story din to eh. Yes, correct. Success story. So yung mga parang na-frustrate na hindi sila makapag-umpisa ng negosyo Yes. dahil kulang sa puhunan. Kaya Ito, si Jad. Jad. Ano? Hindi, kung anong pinuhunan mo, yung na-earn mo sa MLM? No. Parang hindi siya, pinulo mo yung katawan. Ano yung... No, sir. Yung pinuhunan ko is from my client. Yung strategy ko, humingi ako ng down payment muna. Okay. Down payment, tapos doon ako nag-start. Paano yung mga... Tama rin naman kasi confident siya Yes. na he can deliver the Matapos. project. Good. Yung mga gamit mo. Dun, simula ka dun sa ano. Oo, manual. Cell screen. Dito na sa Chibong. Si Chibong, humingi siya ng t-shirt. Parang t-shirt. Ayaw magpalibak. Kaya pala yung dinala niya, walang fat. Dry fat. Walang dry Kung fat. available Dry size ko, sir. fat lang. Pasensya na. Okay lang. Kaya joke lang. Joke lang, pwede ka naman bumalik dito. Panumarang Oo. Yun nga. Pero mga katoks from a very young age, yung direction niya sa pagiging negosyante gamit yung diskarte. Discard yun. Ano yung motivation mo? Ba't ka nagnegosyo ka agad? Yung mindset ko kasi, di ko gusto don't wait for a perfect moment. Because every time and every day is a moment. Take that moment and you make it perfect. Galing, no? Okay, contestant number 2. Yung one ba to? Tingnan mo yung gano'n siya. Ikaw. Galing yung sagot nito. Ikaw. Ayaw na. Yung one. Question yan. Ikaw. Si pangalan mo, waitress ka. Doon sa Kalimutan. yung waitress ka. Jean. Si Jane. Jane ba yun? Jean Aligar. Jean Aligar. Kasi suspect ako doon. Jean Aligar. Jean Aligar. Sige Sinampal pa siya. Promote mo nga, yung dalawa na kayong palabas eh. Yung kuha namin, yung YouTube channel, para makakurata na kami. May 400 kuha na lang, papatak na yung metro. 400 subscriber na lang. Yan, Ano yung unang palabas yung horror? Yung Ekor Hihem. Istorya yun ng ngungo na nasapian. Yung isa, Tapos yung isa, yung beat scene. Basta yung beat scene, anong epekto ng beat scene sa inuman? Yun. Binibigyan mo sila ng ano? Ng ng Criminal Minds. Pwede mo mag-jig sa harap na lang. Mag-advertise daw. No? Ganun din. Buti ko MSG lang. Oo, MSG, ganun. Tapos yung pangatlo, yung Pacquiao versus the Dead. Yun yung kinoconcentrate namin ngayon kasi... Pacquiao versus the Dead. Di ba meron na yun dati? Meron yun, pero naggawa ng ang tawag din. Sequel. Oo. Napanood ko na yun. Buhay na ba si Pacquiao? Parang patay lang siya. Pero buhay yan. Buhay na buhay. Yung amoy niya parang patay na. Buhay na buhay na siya. Buhay na buhay? Pacquiao's Channel, YouTube. Yan. Okay. Napunta tayo sa negosyo, Sir Jad. Ito,
Ikaw ba gumawa ng grupo? Kasi pangalan mo, Jad Acoustics, di ba? Ikaw ba gumawa nun? Hindi. Hindi ako makapagsalita ng akong gumawa. Okay. Napagkasunduan na lang nila. Paano ka napunta sa printing, sa music? Before ako pumasok sa printing, mayroon akong banda. Nauna yung pagiging musikero mo? Oo. Okay. Nagba-battle of the bands, sarasali, pero walang pangarap sa banda. Parang gusto ko lang yung passion ko. Ganun lang. Tapos, may pumunta sa akin 2017, pumunta sa BNG, naging-pagbanda ba. Tapos, inaccept ko sila. So, gigitara ka? Hindi, nagbe-beatbox. Oh, Beatbox at kumakanta din. Minsan. Tapos, sumali kami sa competition, acoustic competition. Nanalo kami. Parang naging maganda yung takbo ng banda. Tapos parang nagustuhan ko ba bumalik sa banda. At yun, sila yung pangalan ng Jad Acoustics. So ito yung inaano nila na pagkatapos ng trabaho, at least may outlet siya. Yes. Oo, yung passion naman niya. Ibang passion naman to. Kasi may passion sa art, tsaka yung ginagawa niya. Art and very music. passionate. Tapos, ibang passion naman to, music naman. So, curious lang ako, nagpe-paint ka rin ba? Yes sir, subject namin yun sa Drafting. drafting po. Nag-aaral ako ng drafting nung high school, wala akong natutunan eh. Ako nga rin, nung... Hindi ako nga rin. Hindi, nung nag-aaral pa lang ako, nung music teacher ako. Yun nga, yung drawing, may tayo mag-drawing ng tao. Tapos, nung nag-ano na ako sa college, siguro umabot na ata ako ng third year, tinanong ko yung classmate. Possible. Possible ka diya. Sige. Mapatigo. Patigo yun eh. Patigo nga yan. Oo. Okay. Sige. Rido. Readily possible. Yes. Sige. Mahumok naging sulod, matigga naging gawas. Naging silog, matigba paggawas. Oo. Tagalog. Malambot pinasok, matigas linabas. Ice. Uy. Hindi siya Ano pa yung backup ko? Paluak. Palo. Ay nala. Natalo yung Answer niya. questionnaire namin. Oo. Sige, next. Next. Trivia. Nakandam. Walang nanao. Ay, may nag-guest dito. Halika na at sumama Yun na yung sa title. Ha? Sumama na yung title. Yung title nga. Ni Apo. Hindi, yung missing lyric is yung hula niya, sumama. At sumama na. Parang mali. Iba yun. Ano ba yun? Baka yung kay Bijin yung... Sumama ka na. Oo, yun nga. Maniwala. Iba yun, oo. Mali. Mali po, Ma'am Precious May Ayala. Shout out na lang sa'yo, ma'am. Sumama. Ba't may pupuntahan ba sa Baka umakandar yung Maandar yung kama nila. Partner ko yan, si Precious May. Okay. Ito yung vocalist niya nasa dulag. Hindi. Ano ba yan? Yan yung under. Yung Oo. under, yung mahal ko. Ito misis mo. Yes, sir. Okay. Oy, shout out. Shout out mo. Shout out mahal. Yay! Ina-under mo to? Under lang lagi pag nasa kama. Minsan top. Minsan nasa. Okay. Minsan top man. Depende. Pwede, pero... Depende. Conditional. Sige, Sir Jad. Ano naman yung eto marami kasing tulad ni ni guest natin dati yung bata si Nick. Yung The Cursed Lagi Child. mo Parang Chucky. Siya yung Child. kryptonite niya. Oo, The Cursed Child. Pag na si Nick, na Kryptonic mo. kakamali ako. Oo. Oo. May mindset at a very young age. Mindset maganda. Yung tawag ng kontrapelo. Yun. Ano masasuggest mo naman based sa
pinagdaanan mo, experience ba, para ma-inspire yung mga katoks natin dyan na magnegosyo or... Kasi ganyan ngayon mahirap yung trabaho. Kailangan mo talaga rumakit para kahit nasa bahay, Kaya ka ng 3 times a day. Yes, correct. Para ma-inspire yung mga katoks natin sa dyan. Okay, anong mensahe mo? Sa akin yung laban lang. Laban, patuloy kong maninigative. Kasi para sa akin yung negative kasi, after negative, positive yan eh. After positive, negative. Nakakatakot din Huwag lang ngayong COVID. Dapat i-balance mo. Kung mapunta ka sa negative, dapat mabalance mo. Yung kung negative ka ngayon, dapat mabalance mo. Dapat mapunta ka sa positive, dapat mabalance mo. Kasi dapat mindset mo, after positive, meron ka ngayon. Dapat yung mindset mo, dapat after naman nito is negative naman. Darating na, pa-anticipate mo. Yung buhay ay isang gulong. Parang kanta ng Aegis. Oo. Dapat lang, laban lang, balance mo. Kasi ako ngayon, is negative ako ngayon. Pero alam ko, positive ako kasi alam ko yung susunod is positive naman. Yung darating sa akin. If you're down, there's nothing to go. But up. But up. It's all about bloody perspective. Yeah. Then, nasa sayo yung parang yung ano ni Sir Jad. Dapat yung perspective mo sa buhay. Parang Is you look at the good thing in every situation. parang, diba, after the storm, Oo. There's a rainbow always. There's a rainbow always After the after storm. by By Kuan. by South South Border. Border. Oo. And yung nasa babat nun, Ha? tawag doon, Northern North Border. Pala Lockdown. Ito yung sa may pawing, South Border yan. Pangit. Sige, Sir Jad, pakipromote ng Jad Graphics tsaka yung Jad Acoustics. Yung bibili ng mga shirt ko, puntan yung may page po namin, Jad Graphics. At yung band ko, Jad Acoustic naman, may page kami sa Facebook. Tapos, all kinds of printing yung Jad Graphics. All kinds of printing, signage. tarpaulin, t-shirts, Opo. streamers, Meron tayo nung. mugs. Opo, mayroon mugs, stickers, all kinds of printing. Tanong lang kayo. Sa... Hindi money printing. Sir? Money. Wala yung machine. Paano sila makukontak? Ano yun? Parang sa Facebook lang? Or through meron bang number? Page, sa page. Gusto mo i-announce yung number? Number. Meron ko number. 0906-922-3995. Pakiulit lang, pakiulit. 0906-922-3995. Yun. Yan. Yung mga bibili ng mga shirt, ito may mga bagong design ako. Tapos meron pang mga design doon sa Jad. Pwede sila mag-customize. Opo. Yan, pwede. Katulad nito, yung PO. Yung yung uso ngayon yung customized shirt na wala kang kapareho. Correct. Kasi pag punta ka ng mall, isang row yan. Puro stay at home. Yes, stay at home, iba-ibang size. Tapos nasa labas. De, joke lang. Jad Graphics sa mga katoks. Maraming salamat Opo, sa sir. inspirasyon, Jad. Isang inspirasyon para sa Oo. mga kabataan na Yes. gusto mag-negosyo. Negosyo. Ito 17 years old, marunong dumiskarte sa buhay. Buti na lang, yung minsan kasi yung iba malakas lang yung loob pero hindi nila ma-deliver. Kaya tumatakbo. Kaya nagkakaroon ng mga kaso. Dito siya, yun, lakas ng loob pero Tibay meron dito. Tibay ng loob. Pag mayroon ka nito, Yung tiwala sa Oo. Panginoon. meron Yes. kang negosyo. Mang inang quart titig. Siya ba yun? Siya yung Si Juan, si Si Mano. Sharon na Coco. Si Mano Coco. Magaling mag-gitara yun. City Band. Ano no? Mano Coco. Wala na siya dun. Wala na ba? Oo. Alright mga katok, natapos na naman ang isang edisyon pero magbabalik of course tutugtog yung Jad Acoustics. Yan. Pero papasalamat muna kami sa mga sponsors namin. Nga pala mga katoks, KBOX Lockdown Songwriting Challenge is still ongoing. Nasa YouTube channel. Marami naglaleks ha. Oo, tsaka mga comments, anak ko yan. Yes, Kaibigan very ko proud. yan. Oo.
Naka-upload yan sa playlist sa KBOX Studios YouTube channel. Check those out. Yan ang mga kantang sinulat ng mga artists sa galing Eastern Visayas. Yan. Since we are promoting Eastern Visayan music, yan ang isang way para ma-promote or kahit yung mga yung mga sumali, yung iba yung mga bata, nahihilig sa music. Meron dun entry na dalawa sila, bata, daming naglalike. So may potential. Yep. Yan, alright. So mga ka-talks, please check those out. And of course, follow us on our social media accounts, KBOX Studios, Facebook, Instagram, Twitter. Yan. At please visit our website, kboxstudios.com and check out. Kung gusto nyo pala mag-record mga ka-talks, bukas yung recording studio namin. Kung gusto nyo mag-practice, bukas yung rehearsal studio namin. And of course, Soundcheck is powered by KBOX Studios. Major sponsors namin, Speras Construction and Development Corporation, Cerebro, Mega Crash Waters, and Soundcheck is also brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban and Iloilo, Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues Diner, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban, T-Create, Abuyog, Vigiprod, BLS, K-Grill, Korean Barbecue Unlimited, I Love Tacloban, Louis Bayan Center, BNG, AD Cakery, Kamiseta ni Julio, Juanito's Kitchen and Cafe, Budget Rides, BA Queens, Meet and Run, and Jad Graphics. Dami! Dami, oo. Naubusan ako ng hinga. Alright, mga ka-dogs, bukas, pa-flash nga direct yung guest natin. Ito, exciting to bukas. Oo, kasi it Taga will be the UFC. first time. First. Yeah, first time. Yung guest namin wala dito. Wala dito. Oo. Na, via satellite. Galing UFC. Using high-tech. Yes. State of the art. Ano ba gamit? Basta bukas, yung gas namin, eto malalaman natin ka-talks. May guest tayo pero wala dito. Wala dito. Makakausap natin all the way from the United States of America. Yeah. Para malaman natin mga ka-talks yung mga situation ng mga Kababayan natin. natin sa ibang bansa, lalo na sa US. Yes. Sa US ngayon, magulo ha. Magulo. Yung Dahil tao sa- doon, magulo. Wala na daw. Supply. Dahil ba ito sa riot or dahil sa pandemic? Lahat na lang. Siguro Lahat na, nag-halo na. Oo. Ay, nako. Mga ka-talks, the world is, I don't know what the Yes. F is going on with the world, pero sabi nga ni Sir Jad, laban lang.